Mga canbox, so another box na naman ang itong ablihan karon, worth 3,065. So solar infrared sensor motion detector, so itong ablihan karon. Bungkag naman ni guys. Katag na. So na lang tingnan ni sa una. Sa previous na to nga item nga miabot. Manay siya na to explain. So try ko rin sa pinatang i-try ba. So power cable ya, adapter, screw, yan ang remote niya guys. Yan ang yang manual. So balik na ito ni screw opening yahang USB power adapter, power cable singana na. So muni solar guys, yang sensor, then yang mode suluyo dia. Muna yang mode 1, mode 2, mode 3, mode 4. Then manual on off niya. So sa mode 1 full LED flash alarm, switch on 30 seconds ha. So 30 seconds siya mag-activate. Yan yung mode 1. So sa mode 1 full day flash and alarm. So adlaw na siya, alarm o flash ang suga. So para mapaw na siya guys, i-hold lang ang mga pila sa kasikan sang button. So sa mode B full day flash only, so way alarm. So mode B. Sa mode B, so wait lang 30 seconds para mugana siya. So mura siya guys sa mode B. Full day flash walay alarm. Din sa mode C night, sa panggabi siya flash alarm. Din sa mode D sa panggabi flash lang walay alarm, so walay isbanha. So hold lang pila seconds para mapaw. So more to guys. Thank you. Salamat po sa pag-subscribe. Shout out din ko sa akong boss Boss Erlo Tabel. So ay puwas nga pag-support na ko. Sige lang mag-unbox guys. Sige lang sa order guys para na i-unbox. Supportive po na nga mo sa ginala na butan. Butan nila siya guys. Sa mutang mato guys. Okay, salamat guys. Thank you.